Hello guys, welcome sa aking channel ZJC TV. So, ang papakita ko ngayon ay kung paano ba mapanatiling marami ang bulaklak ng inyong mga roses at yung simpleng gagawin para mapanatiling maraming bulaklak ito. So, panoorin nyo ito guys. So, tip number 1 guys. Kailangan kapag lanta na ang bulaklak, putulin ito para magkaroon ulit ng panibagong bulaklak dun sa iyong pinagputulan. So, sa tuwing nakikita kong may lantang bulaklak guys, tinatanggal ko na agad ito para magkaroon ulit ng panibagong bulaklak. So, kahit anong season, tag-ulan man o tag-araw ay nagkakaroon ng bulaklak ang aking mga roses. So, karamihan sinasabi nila na mahirap daw mag-alaga ng roses, pero sa akin naman ay hiyang ako sa pag-aalaga ng mga rose kasi laging nagkakaroon ng maraming bulaklak ang aking mga roses mula pa noon. Kailangan lang talagang alagaan mo sila, tanggalan din ng mga damo kapag madamo na, at syempre kailangan silang diligin lagi. Kailangan kasi nila ng tubig lagi yan. Kailangan din nila ng araw. So hindi naman kailangang nasa lilim sila, lalo kapag buhay na, okay lang na naiinitan sila, basta pag tuyo na yung lupa kailangan mong diligan para hindi sila malanta.